ito na mga moms, ako, today, nandito yung aking mga staff sa Momshi Eatery. So, ngayon ko na lang ibibigay yung kanilang request since nandito naman na sila. So, iaabot na lang natin sa kanila ngayon yung kanilang mga bonus para nang sa ganon is maibigay natin, magamit nila para sa kanilang paghahanda. Yan, sa kanilang handaan sa Pasko. Asan si ano? Asan si... Ako? Mama Sita? Ay, lagi! Mama Sita! Buong taon, Gidilu. Kapag pupunta kami, utang nakasimangot ka. Ay, bagapos na na sila. Nakapanggal na silang na karne. Kaya nagbabayad ako kay, kay Donna. Bakit? Wala ka nang utangin. Parang gusto niya pandagdagan yung utang ko. Bisit. Mga mugot! Yes! So, 2 days na lang, oh. Ito na nga, ako. 2 days na lang Pasko na, and big shout out to all my angels. Yes, so we have Dayan, Michelle, Ate Vivian. Yes! I'm here! Dito na ba? Wala kayo pakalat-kalat. Ay, nalaglag yung buhang ba? Para kayo mga iro. And, ito na yung pinakamahaba yung bias po sa amin. Magsisimula na tayo. Ay na ba? 12:30 lang, wala na, hindi ka nakauban. Gusto na ikaday! Ayan. Kasi nung nakaraan, yung ating mga... Ano ba? Ma'am Shitiri! Ayaw yung mukha na... Agay, ang mukha ko ng mga kuwan ko no, hindi na tiwas. Kaya alam mo, minsan nagtataka ako, sabi ko baka talaga buntis na to. Yes, apel ko! Nililihim niya lang. No, buntis mo no. Oy, maalala nagdaluhan. Wala na kung na yung lubot. Kasi po, yung isa naming kasamahan, si Diday, is nag-post ba? No, Kanang, walang pagkain sa Pasko. wala rin siyang panghanda, walang ganito. Actually, Meron kaming free na salad galing sa kumpleto kang party. araw ng Yahoy! Grabe naman ang kompleto. May appliances ka ra, may pang salad, No, May nakukuha kami ng heater, tsaka pang salad, tsaka pang spaghetti. Hindi, Kaya kulang pa ng ingredients. Pasta pa lang. Akin na yun, wag na lagyan ng wag na lagyan ng Pasta pa lang. wag na lagyan ng giniling. Oo, tsaka hotdog. Okay na yung sauce lang. Spaghetti na yung sahog pa. Asa na mo? Marami. Michelle! Diday! Customer na ninda. Uy, di Tindira! Ay! Ang gulo namin dito mga moms kasi busy na lahat. Tindira. Ano na ngayon, 2 days na lang. So, alam mo naman, nagpaparinig. Wala pa rin siya pang sahog. Wala pa rin siya pa. Wala kaya, na kaming bigas ngayon. kaya nag-aabang daw po siya talaga. Punta ako ng asahan niya, bibili ako ng bigas. Naka-music, makakirate tayo na. Music diyan. Music, anak, makakirate tayo. Dahil nga sa sobrang dami ng tao ngayon, busy na rin sa taas. Gawa ng yung mga bakla is nagpe-prepare na rin. Alik ka na. Nakapag-practice ka na ba, Mi? Sa sobrang busy mo, parang Actually, 2 beses pa lang yung prepare. Wow, gamit na gamit yung, diba? gamit na gamit yung payo. Oo. Hindi kasi lagi siya naglalakad, di ba? Ikaw, pag pumunta kayo dito. Okay, dahil wala si 10! Michelle, 9! hindi na natin siya, hindi ka nakabili. Tiniel, ya! Ay, hindi, kasi nilakaran, hindi ko na ibigay yung cash nila dahil inuna namin magbayad ng bills. O, dali, sex bomb muna. Christmas bonus! Kala mo naman talaga, ang laki pinagsayo ko, no? Ay, panghanda, pang-sahod! Pang Red Horse! Sabi niya ba? Ito na malaking ulong to para kay Ate Vivian kasi panghulog niya po ito sa 4P! Yay! Ito na ang chicken namin! Laging Ayan! May panghanda ka na. Actually, hindi ka naman na kailangan mag-worry kasi dito may handaan naman sa 25. Diba? Pero okay din Pero naman. iba pa rin pag meron din sa'yo sa mesa. Okay. Kahit Dito kayo. Ayan. Iba pa rin talaga kapag meron kayong sariling handa for your family. Isa pa yung mga tagya! Kanidi pa, mi! O yung mga basher daw, Merry Christmas. Pati na natin mga basher. Merry Christmas sa mga
Baka meron kayo dyan. Nabigay. Ang balik natin sa tindahan ay 5. January 5. Matik yan. Kami magbigay na So, basher dyan. Ikaw, same ang pasok, 9 onwards. So, as early as possible, 3 5. a.m. Then, si Diday, will, Si Masyos, 1. si Diday, mas maaga ang, ay hindi, 12. late pa lang. Before lunch, 11:30. 11:30 nandun ka na hanggang sa closing. Kasi para siya na yung tututok dun sa Mga extra cooking. mga pang senior high. Na, yung mga uuwi ng Mga hapon. tapsilog. O kung ano yung natira nating ulam. Mga itlog, mga Ha? So, kailangan natin medyo... Hindi, kailangan natin mas magdagdag ng additional income. Kung sakaling kumita sila, kailangan may kita ka rin sa hapon. Iba yung kita natin sa pananghalian. So, especially now, alam niyo naman yung plano natin. Yay! God will provide. Yes. Sana talaga matuloy, sana ibigay sa atin. Season Ano ang bibilihin mo dyan? Dito ka pa Sahog! Sa'yo pang sahog mo sa Pancit Spaghetti. Ano lang? Piniling ko. Tamrin horse! Salas! Sa bata na mo Bigas! sa kuandayon Sa- sa kilo rin na kankan eh. Nga naman, mag-share siya. Kuan ba ka nang Sa ibabaw na may Christmas party dito Oh, sa kaya inyong bata lang sa sitio, sa kanang inyong sa kanang sitio. snack ba nga. Sa sityo nyo. Ba't di ka na ng pansit or ka ng ano? Pwede yan. Oh, Pwede. kuan lang oh. At least may Kailan? panggastos. Sa mga bata? Sa gabi sa bento. Bespera, sasama-sama. Sagot mo na? Hindi, atin ka naman. Ay, ibigay. Ikaw talaga hinuhulog ko na naman. Budol. So, galingan pa natin. Sana mas marami pa tayong sales. Yes, more blessings on next year. 2026. Ayan, Thank you and- very much, Ma'am si G. Thank you. Sana may laman pa yung pitaka mo. May mga batasan. Actually, Para ibigay mo na sa akin. Wala na yung sunod. Walang iyak anak kanina. Wala na yung sulod! hindi, pero madadagdag. Walaan nyo, may pa 1K si Ma'am Shi kung ano laman ng wallet niya. Perfect! Siyempre, alam niyo nilang kondom. Condom na lang ang sulod. Yeah, again, maraming salamat. Merry Thank you. Christmas Thank sa you. amin. Thank you. Salamat, Mami. Ayan, sana. Salamat. Salamat, mas Boss. mag-merry. Hoy, sandali. Gumagana na ba yung mga solar nyo? Yes! Gumagana. Oo, samantalang dumaan ako kagabi. Alas 12 kami dumating. Ang dilim-dilim na naman ang daanan Ay, nyo. hindi. Ngayon, Enough pwede na yan. ako, eh. Nag-ana-ana kami eh. Baka masyado. Talungin! Pag may anak. Ay, sa inyo, nandito sa ano, yung ganito nyo. May sa laba may bato may lapalay. Ay, ganda. Manulim ang bahay, may Dalawin nag-ana-ana ko yung bahay nyo kapag sa gabi ba? Kasi nasa kalsada yun sa inyo. Ay, si kuya mo pala sa kanya yung isa. Yung isa? Oo. May dalawa pa din. May isa sa kanya pala. Di ba pangako ko yun, sabi ko, para may ilaw din sila kuya mo sa akin. Yay! Merry Christmas! Okay, Merry Christmas sa inyo lahat. And of course, Maraming salamat, kuya. Tutoy. Kuday. So, again, Merry Christmas sa inyo lahat, sa aming mga followers, sa aming mga viewers, sa aming mga bashers! Thank you, Basher! Thank you! Thank you! More Basher pa! More Basher pa! More basher. Merry Christmas, everybody! Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. God bless you. If you like, namin yung if you mga like this picture. video, mag-PM lang kayo kung meron kayo ibibigay na regalo. Baka may pahabol kayo pa maski sa kanila. Guwapa talaga ang mga Basher! Bye! Hindi na kayo awayan. Hindi ko ito yung awayan. Nakuha niyo na lahat yung inyong bonus. Humanda kayo sa paghihiganti ko sa January. Kuwan. Choppy yung line mo.